Ano yung birthday wish mo ngayong birthday mo? Wala naman, ano lang, good health sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, magulang, kapatid. Walang iiyak ha, walang iiyak ha. Wala, sa aking lolang dalawa, dahil matatanda na sila, sayang wala sila. Sana nandito para naman naranasan nila to. Dahil matanda na nga yun. Yan lang. Bago ako nakagalog ng ISIS Roses, wala pa ako pamasahe. Siya tayo ako sa Yesus. Nang isang pusong piso para makauwi sa Bastos. Kaya sobrang pasalamat ako. Tapos, siya din yung Babako na po tayo sa birthday greeting sa ating pinakamamahal na piso kay Mona Lisa. So, lahat po ng gusto mag-birthday greet po sa kanya, tatayo po sa tabi niya, tapos magsalita po kayo. Kuhanin niyo na lang po yung mic sa akin. Huwag na po kayo magpaalam, kuhanin niyo na lang po. So, umpisa tayo ng JR. Kuhanin mo na sa akin, JR, yung mic. Kuhanin mo na sa akin. Sabihin mo lahat ang gusto mong sabihin, yung natin sa buhay ka ng lahat. Talaga sa akin nag-umpisa. Okay na nga. Happy birthday, ate! At salamat sa lahat ng tulong mo sa amin, lalo na kay Lola. Lalo na kay Lola sa lahat ng binibigay mo kay Lola ko. Isang sabi ko pa lang sa iyo na ate, kailangan ni Lola ng ganito. Wala ko ng isang salita. Ako ate, nagpapasalamat sa lahat kasi sa lahat na ginagawa ko, gagawin ko pa lang, nandiyan ka, tumutulong ka sa akin. Sa amin lahat. Salamat kasi hindi kami nagdadalawang salita sa iyo. Kasabi ko si Kuya Alan sa sinasabi ko na hindi kami nagdadalawang salita sa inyo dalawa. Diba? Para sa iyo, happy birthday. Kaya kami nandito namin. Kuya Alan, happy birthday. Kaya feeling pala. Nakainom na ako. Thank you. Hey, hindi. Alam mo, kapag mga pero nagpapasalamat din ako, pero happy birthday yun. Siya yung iiyak! Happy birthday, ate. Salamat sa lahat ng pagsasakripisyo mo para sa amin. Pasensya na kung nabigo mo yung pangarap mo. Kaya mo yan din. Sorry kung matigas ang ulo ko. Pero tandaan mo, mahal na mahal kita. Ayaw ko. Payakin mo pa. Sinasaktan ka. Kahit maliit ko, kaya kitang protektahan sa kanila. Sige lang. Mahal na mahal kita, ate. Hayaan mo, marami. Kahit na naparwala, hindi na. It's a prank. It's a prank, Lord. Hayaan mo, napunta naman ako sa mabuting tao. Oh! Mabuting tao daw! Yun lang, mahal na mahal kita, ate. Love you. Puntahan po natin yung mabuting tao na sinasabi niya. Halika dito, mabuting tao. Halika dito, mabuting tao. Punta ka dito, mabuting tao. Halika. Happy birthday po. Maraming salamat sa lahat. Pasensya na po sa lahat ng perwisyo na dala ko sa... Ayun. Alam ko po, marami akong pagkukulang. At pag kasalanan ang ginawa. Pero pasalamat po sa... Naiintindihan ko po kami. Relax lang. Dahil sa pagmamahalan.
ano ka, dahil marami kami ano eh. Tumakas. Pero, pangako ko, sinisikap kong makatapos si Mami sa pag-aaral niya. Yun ang ibibigay ko, pangako, papanindigan ko ano, makatapos lang habang birthday sa Mama. Salamat sa pangunawa. Salamat po ako. Isa prank. Sa sunod po ay si... May isa naman napunta sa tamang tao. Sa tamang tao. Isa pong kapatid niya po. Ito. So, message kay ate. Yung bukal sa puso. Ayun ako na yung kiss, guys. Ayan. Message ko na para... Salamat sa lahat ng pagtitiwala. Saka kahit nagigil ako, papasok pa rin ako. Para sa ako, para ko lang ako para sa akin. Promise ko. Siyempre, mahal na mahal pa namin ang mga kapatid ko. Ikaw yung pinakadagot para sa amin. Balang araw, kami naman yung nag-ibig sa'yo. Kami naman yung bibili ng mga gusto. Sana, gagawin namin yun. Mahal na mahal kita. Wow naman. Oh, sweet. Ito talaga gustong magsalita kanina pa eh. Itong boyfriend mo yung ano, gustong kanina magsalita. Wag puro iyak, salita din. Halika dito, susuportan mo ta. May gusto kang sabihin kay Ate Len. Sabihin mo na. Bumati ka kay Ate Len. Len, happy birthday. Lapit-lapit ko. Huwag kang umiyak. Tama ba ako kasi tanggap mo ko yung gulay. Pangako po, hindi ko siya iniwan. Gagawin ko po lahat. It's a prank! It's a prank! Oy, Len! Mag-ready ka din. Para naman pagkakawala dito ako. Kasi ito na po, hindi ko alam po na sa amin. Sunod din, naiyak na oh. Kailangan po sa Naiyak na rin oh. Happy birthday po. Salamat po kasi napakabait yung May wish ka kaya ate, may wish ka. Hindi po naman ba ako. Yun lang. Opo. Salamat po. Happy birthday po. Si Calborosio. Salamat po. The best na ate. Huwag niyo pasin yung chan. Yan, salamat sa lahat ng tulong mo. Yan, sa araw-araw, lalo na sa, yan, ngayong pandemic. Alam ko, kung wala ka, sa totoo lang, hindi ko alam sa araw-araw. Yan, wala nang mag-duty ko talaga ito. Ikaw ang best natin para sa akin. Ayan, basta ako makakalimutan. Mahal ka namin. Lalo na sa iyo, kuya. Sa inyo ni ate, thank you. Thank you very much. I love you. Happy birthday, ate. Dati, ibang ano ka, ibang tao. Di ba ate, napakabait From outer space. Oo. Ang pangit-pangit ng ibang tao. Hindi ate, galing sa ano, ibang planeta. Pati mo. Kinakabahan ako. Ayaw ko yan sabihin.
Ano? 31. Wala na sa kalendaryo. Wala sa camera. Bukod ka dun eh. Happy birthday po sa inyo. Tapos nagpapasalamat po ako ate sa mga sa araw-araw po kasi hindi muna ka ate. Tigma mo kami. Ay, sabong! Nagpapasalamat ako kay ate sa araw-araw. Pati kay Kuya Alan, happy birthday po ate. Sa inyo po nagpapasalamat din po. Hindi kami nakakabayad sa tamang oras ni ate. May Sir Juna. Ano? Sir Juna. Ano ba? Bakit kasi tinutulon ako? Sige na. Tapos, gusto ko talaga. Mas ang dami-dami, sabi nga ni sabi nila, the best na ate sa ate din sa kanila. Sa akin, the best din si ate. Yung ate ko, pero sa mga pinsan ko siguro, lahat naman the best, pero may pinaka-the best doon. At si ate Lynn, alam naman ang lahat yun. Alam naman ang lahat yun. Thank you din kay Kuya Alan. Pinapawitan kami lagi. Thank you din dito para dito. Yun lang. Happy birthday sa wala mo akong pamasahe. Siya hindi ko sa ng isang piso para makauwi sa Sandong Bastos. Kaya, sobrang pasalamat dito. Ate Len, happy birthday. Alam mo yan, pares tayong maganda. Magpatawa ka pa. Dyan. Ay, hindi ko to. Parehas lang, walang maganda! Siyempre, naiiyak ako kasi siyempre pares kami pangalan na babae. Alam ko, yung nararamdaman ni Ate Len, nararanasan niya, nararanasan ko din. Pero siyempre, mas lamang yung nararanasan niya na bigat. Ewan ko, basta lahat na. Bilisan mo. Kasi napakadami ng pagsubok yung dumaan sa buhay namin. Pero siyempre, hindi kami sumusuko. Tapos lagi siyang naandyan, nakagabay sa amin. Tapos tama yung sabi ni Kuya Dominic, kahit 10 piso na katong siya sa pinto para lang humingi kay Ate Len. Naranasan ko din yun, lalo-lalo na pag nag-a-apply ako, walang-wala talaga akong pamasahe. Ito lang yung masasabi ko sa yung pagmamahal ni tita, laging nandito para sa iyo. Yan yung may bibigay ko lang para sa iyo. Wala akong mayaman na pera kasi hindi ako mayaman eh. Pero yung pagmamahal at support na yun yung may bibigay ko para sa iyo. Sa happy birthday Ate Len, nauna mo binati ka sa kanina. Maraming salamat, alam mo naman yun. Mabait ka para sa amin kasi ikaw yung nakakatulong na parang yung parang ina na pag ginusto mo yung binibigay talaga. The best. Dahil happy birthday. Puro happy birthday. Salamat kasi nandiyan ka lagi. Lagi mo kaming sinusuportahan sa mga gusto sa mga kailangan namin. Ikaw yung napupuntahan namin para kay ni Kuya Alan. Kahit nakakahiya, hindi ka pa rin, sinusubukan pa rin namin, pero hindi ka nagdadalawang isip na bigyan kami. Dahil sobrang napakabait mo talagang ate. Hindi lang sa mga kapatid mo, sa buong angka natin. At sila natutulungan mo. Salamat Ate Len, mahal na mahal ka namin. Turuan mo nga ako ng sasabihin. Ano ba sasabihin mo? Happy birthday daw. Hindi, lahat ng sinabi nyo, ito yun talaga. Talagang lagi siyang nakasuporta, lalo-lalo na sa pamilya niya.
Talagang wala akong masabi. Ako naman, wala naman akong ano dun eh. Wala akong problema dun. Basta isang tawag lang sa kanya, walang problema sa kanya. Talagang wala kang maririnig sa kanya. Kasabihin niya, wala siya sinasabi. Talagang magpapadala na lang siya, gano'n. Ibang klase talagang Wala ka sinasabi. wala naman akong masabi. Pero talaga sa lahat, mag-believe ako sa kanya, iba siya, diba? Ilang masasabi ko, happy birthday, Len. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday. Happy birthday, ate! Ano wish mo, ate? Ano yung birthday wish mo ngayong birthday mo? Wala naman, ano lang, good health sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, magulang, kapatid. Walang iiyak ha, walang iiyak ha. Wala, sa aking lolang dalawa, dahil matatanda na sila, sayang wala sila. Sana nandito para naman naranasan nila to. Dahil matanda na nga, yun lang. Alam nyo na yun. Happy